best. 1, 2, 3, my best. Sa inyo, isang maligayang pagbati. Aking hinihingi ang inyong oras ng sandali upang ilahad ang isang kwento ng pag-ibig. Ilang taon na ang nakaraan sa isang panahon na ang kabataan ay naglalaro pa sa kalsada sa lansangan. Panahon na di pa uso mga social media, panahon na hanggang text messages lang ang kamustahan. Mga anak-anak nila sa malayong nakaraan, pero sariwa pa sa aking isipan. Ang imahe mo, sa gitna ng mga pulong nagsisilakihan, sumasabay sa huni ng ibon sa mga kahubatan sa harap ng rumaragasang ilog na kaibigan. Matapos pumatay ng oras, kakaisip at kakatingin sa mga rumaragasang agos ng tubig, dumating na ang kapit hapon at lilisan na tayo sa bambang ng ilog patungo sa mataong daanang pinauunanan ng turadong buhok ni Febong unti-unting lumulubog sa guhit ng buwan. Matapos pumatay pinapamasdan natin ang kabataang nagsisinaluhan, nagpamatamatayaan sa higit ng lansangan, nagtatabuan sa damuhan, naglalaro ng buong kalak habang unti-unting lumilipas ang araw. At pagpatak ng takip-silim ay isa-isa silang uhuhi o di kaya'y tatawagin, magmamanot, babati sa magulang pagdating. Sa paglalakad natin pauwi, ramdam ng puso ang bawat sandali, bawat pantig ng pag-ibig, bawat halik ng hangin, bawat galaw sa daigdig. At sa paglalim ng gabi, nagsisilabasan ang mga tanang nagniningning ng buong kagandahan. At sa itim na kumot ng langit, nakalapat ang katalan, buwan at kalawakan na nagsisigandahan na pumapalit kay Febo sa trono ng kalangitan. At sa pag-uwi natin sa kanya-kanya nating tahanan, mag-iiba ng landas at sasambit ng paalam. Pagdating ko sa harap ng aming bahay, nakita ko si Lolong nakaupo sa upuan. Nilapitan ko siya at kami ay nag-usap. Pagbabago. Tinanong niya sa akin kung anong ibig sabihin ng salita ito. Sabi niya, ang pagbabago ay isang bagay na hindi natin maiiwasan sa mundo. Ang ngayon ay magbabago sa hinaharap. Ito ay magiging anino na lamang ng nakaraan. Lahat ng mga alaalang nagagawa, lahat ng mga nararanasan ay may hangganan. Pagkat ang ngayon ay hindi magpakailanman. Ani niya, ang buhay noon ay simple at mapayapa. Wala pang mga magagarbo at komplikadong teknolohiya. Pero ang buhay noon ay mas makulay pa, pintado ng tradisyon at kultura ng ating bansa. Di ko pinansin yung mga salitang kanyang pinitiwan. Sabi ko, ang bawat sandaling binubol at sinilayan natin marahil hindi naman magbabago. Ngunit hindi kalaunan ng aking napagtanto na wala pa ng mga bagay na makakatakas sa bagsik ng panahon. Lumipas ng ilang mga taon, binabagtas ko ang daanang binabagtas natin noon, pero ang kaibahan, wala ka na sa tabi ko ngayon. At habang nagdaramita sa pait ng iyong paglisan, pinagmamasdan ko ang lugar ng mga alaala ng ating nakaraan. Nakakalungkot isipin na hindi lamang ikaw ang aming kaibahan. Sa mga taon at oras na namatay at lumipas, unti-unti rin nagbabago at namamatay ang kultura at tradisyon, ang nakaraang puno ng kulay. Ang mga damuhan ay nawala na ng tuluyan. Ang mga puno ay pinalitan na ng mga bahay na nagsisitayuan. Ang mga gubat ay naglaho sa kawalan. Ang ilog ng maragasan ng buong sigla at ingay ay nababalutan na ng mga basurang umaalingasaw. Linalason ng polusyon at tinumisan ang dati nitong linaw. Wala na rin ang mga batang naglalaro sa lansangan. Kasama na rin ang pagkawala ng mga larong Pinoy na ating kinaliliwan. Wala na yung mga patintero, piko, taya-tayaan. Pinalitan na ng mga games na matatagpuan online. Bihira na rin yung mga batang nagmamano.
Bihira na rin yung mga batang marunong respeto at tumalang. Lumipas muli ang oras at dapit na hapon na. Noon ay naglalakad tayo habang pinagmamasdan ang lubog ng araw. Ngunit ngayon ay natatakpan na ang kanyang turatong sinag ng mga gusaling nagsisikayuan. Pagsapit ng gabi, wala ka na sa tabi ko kasama mong sumisilip sa mga bituin. Ngunit kaunti na rin pala ang mga bituing ating masisilip sa bubong ng langit. Ang kalangitan natin napapalibutan ng mga talat kalawakang nagniningning. Ngayon ay napapalad na ng dilim. At doon malinaw na sa akin na ang nakaraan ay tanging nakaraan na lang. At ito na sa yan. Pero dapat ba ganito na lang? Malinaw na ba itong metapora? Katulad mo na nagbibigay sa akin ng saya at kulay, nagbibigay ng kulay sa aking buhay. Mahalaga din ang tradisyon at kultura sa ating bayan. Pagkat umuna sila, ito'y nagiging puti at itim, nalalanta, nawawalan ng sigla. Kaya dapat sila ay tandaan at mabuhay. Pagkat-isipin ninyo, mga kaibigan, kung masakit na lang iwan ka't kalimutan ng mga taong minahal mo, ano pa kaya ang nararamdaman ng Pilipinas sa paglimot ng anak niya sa mga kultura, tradisyon at nakaraan nito? Yan lang po.